Magandang gabi mga sisid. Oras natin ay pasado alas 11 na. Oras na sana ng tulugan. May nagsabi sa akin na malinaw ang tubig kaya tinignan ko. At ayun, medyo malinaw nga kaya pamantalay natin mga sisid habang malinaw ang tubig. Dito kasi sa spot namin madalang luminaw ang tubig. Kaya samahan nyo ako mga sisid, sulod tayo dito. At naway maraming biyaya ang naghihintay sa atin. At ang ating mga kakayanan ay masisilip nyo sa aking pag-ahon, kaya ang tabayanan ninyo mga kasisid at ako'y lulusong na. Abangan ninyo ang aking pag-ahon mga kasisid. Ito mga kasisid, medyo malinaw talaga ang tubig, kaya sana'y magandang biyaya ang pagkakalob sa atin. Kaya samahan nyo ako mga kasisid, let's dive!
A few moments later. Nako mga kasid, ang huli ko ay narito na. Maganda naman ang biyaya na pinagkaloob ngayong gabi sa atin mga kasid. Kadali tayo ng dalawang lapu-lapu na medyo malalaki naman. Good size na kumbaga. Kaya maraming salamat naman sa biyayang ipinagkaloob sa atin ngayong gabi. Dito na nga magtatapos ang aking maikling video ngayong gabi mga kasisid, at naway naibigan ninyo ang ating maikling video ngayong gabi. Hanggang sa muli mga kasisid, maraming salamat po sa inyong lahat.